이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 29장 21절로 35절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Genesis 29, verse 21 hanggang 35. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 야곱이 라반에게 이르되 내 귀환이 찼으니 내 아내를 내게 주소서 내가 그에게로 들어가겠나이다. Tinipong lahat ni Laban ang mga tao roon at siya'y gumawa ng isang handaan. 저녁에 그의 딸 레아를 야곱에게 데려가매 야곱이 그에게로 들어가니라. Ibinigay ni Laban kay Leah ang kanyang alilang babae na si Silpa upang kanyang maging alila. 야곱이 아침에 보니 레아라 라반에게 이르되 외삼촌이 어찌하여 내게 이같이 행하셨나이까 내가 라헬을 위하여 외삼촌을 섬기지 아니하였나이까 외삼촌이 나를 속이심이 어찌 됨이니이까. Sinabi ni Laban, hindi ganyan ang kaugalian dito sa aming lupain, na ibinibigay ang bunso bago ang panganay. 얘를 위하여 7일을 채우라. 우리가 그도 네게 주리니 네가 또 나를 7년 동안 섬길지니라. Ganoon ang ginawa ni Jacob at tinapos niya ang linggo niya at ibinigay ni Laban sa kanya si Raquel na kanyang anak upang maging asawa niya. 라반이 또 그의 여종 비라를 그의 딸 라헬에게도 주의 시녀가 되게 하매 Kaya't sumiping din si Jacob kay Raquel at inibig si Raquel ng higit kaysa kay Leah at naglingkod siya kay Laban ng 7 taon pa. 여호와께서 레아가 사랑받지 못함을 보시고 그의 태를 여셨으나 라헬은 자녀가 없었더라. Naglihi si Leah at nanganak ng isang lalaki at tinawag niyang Ruben sapagkat kanyang sinabi sapagkat tinitingnan ng Panginoon ang aking kapighatian kaya't ngayon mamahalin ako ng aking asawa. 그가 다시 임신하여 아들을 낳고 이르되 여호와께서 내가 사랑받지 못함을 들으셨으므로 내게 이 아들도 주셨도다 하고 그의 이름을 시몬이라 하였으며 Muli siya naglihi at nanganak ng isang lalaki at nagsabi, ngayon makakasama ko na ang aking asawa sapagkat nagkaanak ako sa kanya ng 3 lalaki, kaya't ang kanyang pangalan ay Levi. 그가 또 임신하여 아들을 낳고 이르되 내가 이제는 여호와를 찬송하리로다 하고 이로 말미암아 그가 그의 이름을 유다라 하였고 그의 출산이 멈추었더라. 아멘. Amen. 우리는 지금 야곱에 관해서 지금 창세기에 계속 보고 있습니다. Patuloy po nating tinitingnan ang buhay ni Jacob mula sa aklat ng Genesis. 오늘 제목은 속임을 당하는 야곱이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po'y natanggap natin ang mensahe na may pamagat, si Jacob na nadaya. 야곱은 여러분 알다시피 이삭의 아들입니다. Dulo na alam natin, si Jacob ay anak ni Isaac. 이삭은 이제 아브라함이 100세에 낳은 아들이었고 아버지 아브라함과 함께 수양의 비밀, 오직 그리스도를 붙들 수 있는 이런 놀라운 은혜를 입은 사람입니다. Si Isaac nga ay pinanganak ng 100 taong gulang ng kanyang ama at naranasan niya masaksihan yung tipan tungkol dun sa lalaking tupa na sumalamin sa Panginoon Kristo. 왜 꼭 그리스도가 필요합니까? Bakit nga ba kailangan natin si Kristo? 아담과 함께 우리 모두가 원죄를 범하여 영원한 지옥 형벌을 선고받아버렸기 때문에 그리스도를 하나님이 약속하신 거예요. Dahil kabilang kay Adan ay sinuway natin at ipinibigay ng Panginoon at sintensya tayo sa kaparusahan ng impyerno kaya kailangan natin si Kristo. 그리스도를 붙들면 이제 이 원상태 하나님의 형상이 회복되어지고 우리는 모든 문제 끝나고 하나님과 함께하는 축복, 영적 상태로 이제 들어갈 수 있는 거예요. Kapag pinahawakan natin pa yung Kristo, ang ating orihinal na kalagayan ay maibabalik, ang lahat ng ating problema ay malulutas sa Panginoon Kristo. 그래서 여러분이 메시지 들으시면서 꼭 영의 눈이 활짝 열릴 수 있게 되기를 바랍니다. Yan nawa sa pakinig po natin na mensahe ngayon, mabuksan na ating spiritual na mga mata. 관심이 여러분이 관심이요 빠까인 빼라 이런 데 두지 마시고 관심을 하나님께 관심이 그리스도께 관심이 집중돼야 돼요. Huwag sa pagkain o sa pera, bisikal mga bagay na ituon yung ating paningin kundi kay Kristo. 그러면 그리스도 하나님이 내게 주신 말씀이 붙들어지는 거예요. Sa gayon, mapangawakan natin ang salita niya. 이 말씀 붙들고 주님 바라보면 이제 그걸 묵상이라고 그러죠. 그러면 내가 내 생각이 하나님과 통하고 내 모든 주변 일들이 하나님의 일들로 이렇게 바뀌어져 나가요. Ibig sabihin na pinangawakan mo yung salita ng Diyos ay minimeditate o pinubulay mo ito. Sa gayon, ang
pag-iisip mo ay ayon sa kalooban ng Panginoon, ang mga gawain mo ay para rin sa katutupad ng gawain ng Diyos. 이게 하나님의 언약, 그리스도 언약, 그리스도를 모신 자의 이 삶이 새로운 삶이 되어진 거예요. Ito yung bagong buhay ng isang tao na nagtataglay kay Kristo. 이 야곱은 아버지 이삭의 아들이에요. Makikita natin na si Isaac nga, siya ay kanyang ama. 야곱이 출생하기 전에 큰 자가 작은 자를 섬기리라고 이제 이 쌍둥이인데 둘째로 이 태어나면서 야곱이 언약의 바통을 받는 자로 이렇게 언약을 처음부터 받았던 거예요. Si Jacob ay isa sa kambal na anak nitong si Isaac at bago pa sila sinilang ay sinabi na paglilingkuran ng nakatatanda ang nakababata. Ibig sabihin, siya yung hahawak doon sa pagpapala ng tipan ng Diyos. 그럼 언약 붙든 자, 그리스도를 구주로 모신 자는 잔머리 쓸 이유가 없어요. Sa isang humahawak na sa tipan ni Kristo, ay wala nang dahilang pairalin pa yung katigasan ng ulo. 세상에 이런저런 많은 일들이 있는데 그 일들에 쏟거나 매일 이유가 없어요. Maraming iba't ibang pangyayari sa mundo, walang dahilan na matali ka sa mga ito. 근데 언약 붙든 줄 알았는데 야곱은요, 계속 이제 이 언약 모든 문제의 끝 그리스도인데요. 요걸 몰랐던 거예요. At ang tipan ay si Kristo na siyang solusyon sa lahat ng problema. Noong una, hindi ito alam ni Jacob. 그러면서 이제 형을 이렇게 속이며 장자권을 사기도 하고 아버지를 속여서 또 축복을 받기도 하고 뭐 이랬습니다. Kaya nga andun yung pandaraya niya sa kapatid niya na binili niya ang pagkapanganay nito at siya rin yung tumanggap ng basbas mula sa kanilang ama. 이 형도 속이고 아버지도 속이고 결국은 이제 이 가정에 분란이 생기고 형이 야곱을 죽이려고 하는 일까지 벌어진 거예요. Dinaya niya ang kapatid niya at ang kanyang ama at ito yung nagdulot ng kaguluhan na halos patayin siya ng kanyang kapatid. 그래서 어머니 리브가가 머리를 써가지고 야곱을 살리기 위해서 물론 이제 이 며느리도 야곱의 아내는 이 가나안 족속의 딸들이 아니라 우리 셈의 후예들로 이렇게 해야 된다 이렇게 하면서 그 먼 애갓집으로 보내는 거예요. Kaya't ginamit ni Rebecca yung kanyang talino at sa pag-iwas nga nitong si Jacob sa galit ng kanyang kapatid ay pinapunta siya sa mga kamag-anakan nila at para makahanap na rin siya ng mapapangasawa niya na hindi mula sa mga taga-Kanaan. 외갓집으로 가는 길인데 실은 이제 이 형 에서를 로부터 도망가는 길이었죠. At unang dahilan ng pag-alis ay pagtakas niya mula sa kanyang kuya na si Esau. 그 길에 쓰러져 잘 때 천국 보좌가 야곱과 항상 연결되어 있는 것을 보았어요. At sa pagod niya nga, nakatulog siya at nanaginip ng isang hagdanan na umaabot sa trono ng kalangitan. 그처럼 언약 붙던 우리는 천국 보좌와 직결된 사람들이에요. Katulad natin ang mahawak sa tipan ng Diyos, tayo konektado doon sa trono ng kalangitan. 그래서 야곱은 그 잠잤던 그 장소를요, 베델 하나님의 집이라고 이름을 지었던 거예요. Kaya nga doon sa lugar kung saan nakatulog si Jacob, tinawag niyang Bethel o ito ay bahay ng Diyos. 그 장소가 베델이 아니라 내가 바로 베델 하나님의 집, 하나님의 성전인 사실을 믿으시기를 바랍니다. At hindi lang yung aktual na lugar, ngunit manampalataya tayo na tayo mismo ay templo ng Diyos, tayo ang Bethel. 그러면 하나님의 성전이 된 우리는요, 이제 하나님이 책임지시는 거예요. At tayo na templo ng Diyos, ang Diyos ang mag-iingat sa atin. 우리는 육신적 존재가 아니에요. Hindi tayo physical na nilalang. 이제 영적 존재와 하나님의 자녀입니다. Tayo spiritual na nilalang at mga anak tayo ng Diyos. 근데 이 세상 것, 이 여러 가지 육신적인 일, 빼라, 집, 차, 이런 세상 눈에 보여지는 것에 매여 사는 사람들이 대부분이에요. Pero karamihan ng mga tao natatali sa mga physical na bagay sa mundo, sa pera, sa tahanan, o sa mga material na bagay na tumatali sa kanila. 왜냐면 내 관심이 거기에 있고 거기에 매이는 것이. At nandun nga nakatali yung pansin o atensyon ng mga tao. 하나님 분명 우리에게 말씀하셨습니다. Pero malino na sinabi ng Diyos sa atin, 너희는 먼저 하나님의 나라와 의를 구하라.
Pag sumakitan muna natin hanapin ang kaharian at katuwiran ng Diyos. 더 쉽게 말하면 하나님의 보좌가 너와 직결돼 있고 너는 하나님의 집이지 않냐? Sa madaling salita, ikaw muna ay maging nakaugnay sa trono ng Panginoon. 그렇기 때문에 하나님의 나라, 하나님의 통치, 하나님의 뜻을 먼저 관심을 갖고 따르면 된다. Ang pansin mo, ituon mo sa kaharian ng Diyos, sa kapangyarihan ng Diyos, pamamahala niya, at sumunod ka. 그러면 이 모든 건 너에게 더하여 주실 것이다. Sa gayon na lahat ng bagay, pawang idaragdag ng Panginoon sa iyo. 야곱이 여기 베델에서 그래 천국 보좌와 연결된 걸 보고 하나님께 11조를 소원합니다. At may kita nga natin mula doon sa lugar na yon ay andun yung pagnanais ni Jacob na bigyan ng ika-10 bahagi ang Panginoon. 그 사이는 모든 세상 물질에 매여 살았는데 이제는 이 모든 만물은 하나님이 나를 위해 지으셨고 이 수입은 하나님이 내게 주신 것이구나. 요걸 인정하고 감사하는 게 11조예요. At noon, ang kanyang buhay, nakatali siya sa mga material at physical na bagay. Ngunit ngayon kinilala niya na ang Diyos ang siyang may likha ng lahat at siyang source ng lahat. Kung kaya't bilang pasasalamat, nagbigay siya ng kanyang ikapu. 그래서 새신자나 우리 아이들에게요. 11조를 빨리 가르쳐야 돼요. Kaya bagong mananampalatayaman o kahit na yung mga bata, mga anak natin, turuan na natin sila na magbigay ng ika-10 bahagi nila. 내게 필요한 모든 물질, 모든 이제 빼라는요. 하나님이 내게 주신 거예요. 근데 감사함으로 받는 거예요. Lahat ng kailangan natin o bagay na meron tayo, ibinigay ng Diyos at magpasalamat tayo at 그걸 ibalik sa Kanya. 인정하며 교회에 11조를 드리는 거예요. At bilang pagkilala ng Panginoon ng pinagmula ng lahat, nagbibigay tayo ng ating ikapu na handog sa simbahan. 그러면 교회는 그걸 가지고 교회의 고유의 일을 이제 감당하며 이 기도하는 일과 말씀 전하는 일과 선교와 전도에 이제 일을 하는 거예요. Sa gayon, ang gawain o yung role ng church ay magagampanan na ang pananalangin, pagbabahagi ng salita ng Diyos, pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 그럼 성도들이 11조를 안 하면 어떻게 됩니까? Paano kung ang mga member ng church hindi nagbibigay ng tithes o na ikapu 교회가 nila? 살 수가 없어요. Walang magagamit ang simbahan. 11조를 안 하는 성도는 100% 베라에 묶여서 종로로 타며 살아요. Ang isang member ng church na hindi nagbibigay ng ikapu, 100% natatali siya sa kanyang pananalapi o pinansyal. 근데 야곱은 이 보좌의 축복을 봤어요. Pero si Jacob, nasaksihan niya, nakita niya ang trono ng 근데 그 kalangitan. 먼 길, 애가집에 가는 900km 되는 그 먼 길을요, 이제 힘있게 갈 수가 있었어요. At yung napakalayong lalakbayin niya na nakapapagod, ay nagkaroon siya ng ibayong kalakasang lakarin yun. 그전에는요, 형 에서와 달리, 형 에서는 사냥하고 힘을 쓰는 사람이었는데, 야곱은요, 맨날 어머니 치마 폭 잡고, 어머니 요리나 도와주고, 팥죽 끓이는 일이나, 이제 도와주고 그런 사람이었어요. Dahil si Esau na kapatid niya ay matipuno, malakas, mangangaso siya, ngunit siya laging nasa kusina kasama ng nanay niya at mahina. 근데 힘을 얻고, 이제 하나님이 나와 함께 계시기 때문에 힘있게 애가집 가까이 간 거예요. Pero nang natiyak niya kasama niya ang Diyos, nagkaroon siya ng lakas na tunguhin yung mga kamag-anakan nila. 아, 그래, 사람들을 만났는데, 당신들 혹시, 여기, 이 누구의, 이 가정, 라반을 아십니까? 하고 물어봤어요. At nang may makatagpo siyang tao, pinagtanong niya kung kilala nila si Laban. 오, 알다마다요. 그 라반의 양떼를 몰고 그의 딸이 지금 저기서 오고 있네요. Sabi niya, kilala namin si Laban at ang anak niya ay paparating dala ang kanyang kawan ng mga tupa. 이 그 우물 곁에서요. 이제 사람들은 여러 사람이 다 모여야 여러 사람이 힘을 합해서 우물을 막고 있는 돌을 이제 내고 거기서 물을 길어서 이제 양들을 먹이는 거예요. Dahil napakalaki ng bato na tumatakip doon sa balon, kailangan dumating ang maraming tao at pagtulungan nilang maalis yung takip na yun. 근데 이 야곱은요. 이 여자 같은 사람이었는데 이제 힘을 얻은 사람으로 그 여럿이 들어야 되는 옮겨야 되는 그 돌을요. 혼자 막 지렛대를 들였는지 혼자 이렇게 옮기고 라헬이 데리고 온 그 양들의 물을 먹여주고요. 이제 자기가 누군가 밝혔어요. At si Jacob na tila babae ang pangatawan dahil mahina siya, ngunit nagkaroon ng ibayong kalakasan na mag-isa niyang naialis yung bato na iyon at napainom niya yung mga tupa.
어찌나 라반. 반가웠던지 라헬이요. 이제 집에 빨리 뛰어가서 아버지 라반에게 그 사실을 알렸어요. At mabilis na umuwi itong si Raquel at ibinalita sa kanyang ama ang pangyayari. 이제 애가 집에 이 환영을 받고 들어가서 이제 며칠 이제 애가 집 일을 도와주는 거야. At doon nga ay welcome nila, tinanggap siya sa mga kamag-anakan niya at ilang araw siya na natili doon. 아니 라반이 보니까 이야 이게 이 다른 일꾼들 몇 사람의 몫을요 야곱이 하면서요 너무나도 일을 잘하는 거예요. At obserbahan nga ni Laban na higit sa mga manggagawa niya na magaling sa paggawa itong si Jacob. 그래서 너 여기 우리 집에서 일을 해라. 네, 그 싹을 어떻게 주면 좋겠냐? At sabi nga sa kanya na siya ay magtrabaho doon sa kanyang tahanan at magkano ang gusto niyang pasahod sa kanya. 이때 야곱이 이제 그 싹을요. 내가 7년을 섬겨 일을 해드릴 테니까 라헬을 내 아내로 주소서 그랬어요. At ang sinabi niya kay Laban na magtatrabaho sa iyo ng 7 taon para sa iyong anak na si Raquel upang aking mapangasawa. 그때는 남자가 이제 결혼을 할 때요, 여자 쪽에 지참금이라는 걸 내요. 그 지참금이 아마 한 5년 여 싹을 내야 될 정도의 이 돈을 내는 거예요. At noon, kapag nag-asawa ang isang lalaki, meron silang amount na salapi na ibinibigay doon sa side ng babae na maaring ito'y sasahurin niya ng may 5 taon kung kakalkulahin. 근데 요즘은 이상하게 거꾸로 돼가지고요. 이제 딸 가진 집에서요. 아파트 사고 열쇠 3개를 줘야 결혼을 시킨다네. 그런 이상한 풍습이 돼버렸어요. Pero ngayon ay kakaiba na ang panahon. Ang iba, mag-aasawa lang sila sa kondisyon na dapat 3 apartment mo, may 3 susing ibibigay sa'yo. 일단 야곱은 이제 라헬을 아내로 맞을 걸 이제 기대하고요. 7년을 하루같이 열심히 일을 해줬어요. Ngayon, may kita natin na talagang nagtrabaho, nagsipag itong si Jacob para sa mapapangasawa niya. 이 7년째 된 날, 이제 예삼촌하고 이야기했죠. At nang matatapos na yung 7 taon niya, sinabi niya sa kanyang tiyuhin. 라반은 이제 잔치를 크게 배설하고 일주일 잔치를 하거든. 이러면서 혼인잔치가 시작이 됐어요. Nagpahanda nga itong si Laban, ito'y tinataya na may isang linggo na handaan. 사라는 레아를 아내로 맞아서 이제 함께 살 이 결혼식이에요. 얼마나 야곱이 마음이 이제 기뻤겠습니까? 이제 포도주도 많이 마셨어요. Doon ang araw ng pagdiriwang sa kasalan ni Jacob at ni Raquel at gaanong kagalakan ni Jacob na siya'y nakainom ng alak. 일단 술을 마시면요, 좀 취하게 되잖아요. Siya'y medyo nalasing. 그리고 옛날에는 이제 이 저녁에 지금처럼 전기불이 없으니까요, 이제 깜깜해요. At dahil noon, wala na paggabi. 그래서 이제 이 라헬이 신부가 이제 이 신방에 이렇게 들어와서 이제 함께 잠자리에 들었어요. At ang pagkakala niya si Raquel ang pumasok sa kanyang tolda at nakasama niya ng gabi na 함께 yon. 자고 일어나서 다음 날 아침이 되니까 보니까 라헬이 아니고 레아요. At sinipingan siya nito, ngunit ng kinaumagahan ay napagtanto niya si Leah pala ang kanyang kasama, hindi si Raquel. 야곱이요, 에삼촌한테 속은 거예요. Kaya nadaya siya ng kanyang tiyuhin na si Laban. 그래 이제 따진 겁니다. At andun nga na ito ay pinagsabihan niya. 아니 라헬을 신부로 주기로 해놓고 왜 레아를 줬습니까? Okay, nagtrabaho para kay Raquel, bakit si Leah ang ibinigay niyo sa akin? 근데 라반이요, 이곳 풍습은 언니가 먼저 결혼해야 동생이 결혼하는데 동생 먼저 결혼하는 법이 없다 하고 이제 속였어요. At sinabi na lang niya ni Laban na kaugalian sa amin dito na bago ang bunso ay ang panganay muna ang dapat na maunang mag-asawa. Ngunit wala naman talagang ganong batas. 그러면서 애삼촌 라반이 이제 제시를 한 거예요. 내가 라헬로 너에게 이제 줄 것이니 이 결혼잔치 일주일 끝나고 라헬을 너에게 줄 테니까 7년을
더 일해라 그랬어요. Yan sinabi sa kanya, tapusin mo lang ang linggo na ito ng pagdiriwang at pagkatapos bibigay ko na si Rachel sa iyo. Ngunit magtatrabaho ka pa uli ng 7 taon sa akin. 그래서 야곱은 애삼촌에 쏘가가지고 라헬을 얻었으니까 다시 7년을 이렇게 이 일을 해줍니다. Dahil sa pandarayan ng kanyang tiyuhin, kinailangan niya muling magtrabaho ng 7 taon para kay Rachel. 이제 레아는 라헬보다 사랑받지 못하고요. 조금 못생겼나 뭐 하여튼 눈이 좀 뭐 이제 약하다 뭐 그러는데 일단 이렇게 푸대접을 받으면서 야곱의 아내로 이제 사는 거예요. At dahil si Leah ay hindi gaano nabibigyang pagmamahal o pansin, maaring hindi siya ganun kagandahan kaysa kay Rachel o mahina yung kanyang paningin, ngunit siya ay ginawang asawa nito. 근데 여러분 명심하세요. 생긴 건 조금 못생겼을지 모르지만 레아는 기도의 사람이에요. Hindi man natin talagang malaman actual kung hindi siya kagandahan, pero siya ay babae ng panalangin. 생긴 건 좀 잘생겼을지 모르지만 라헬은요. 드라빔이라는 우상 단지를 이제 이 훔쳐서라도 이 갖고 다녔던 우상 섬기는 아이였어요. Hindi rin natin alam, maaaring mas maganda si Rachel. Ngunit katulad na alam natin, siya yung nagtago ng Diyos-Diyosan at ito itinago niya dun sa kanyang kamelyo. 그래서 하나님께서는요. 기도의 사람 레아를 통해서 야곱의 중요한 아들 루벤, 시몬, 레이, 유다 그중에 제사장 지파 레이와 주님이 이 땅에 오실 때 쓸 이 다윗 왕가의 지파 유다를요. 레아를 통해서 낳게 하셨어요. Nakita natin na dahil sa mapanalangini na si Leah, ay hinayaan ng Diyos na magkaroon siya ng 4 na anak, si Ruben, si Simeon, si Levi at si Huda na ginamit sa panahon din ni Haring David. 이렇게 이제 야곱의 일을 보면서 우리는요. 사람이 당하는 어려움이 뭔가에 대한 해답은 매우 중요한 거예요. Kaya nga napakahalaga ng kasagutan na patungkol dun sa paghihirap na pinagdaanan ng isang tao. 그 원인은 무엇이며 이 어려움은 왜 왔을까? 여기에 대한 답은 뭔가? 이걸 붙들어야 돼요. Pero ang dapat nating pangawakan, ano ba yung sanhi ng problema na ito at ano yung dahilan nito? 그래요. 원인은요. 어찌됐건 근본 나중심 이게 원인이요. Ang pinakasentro nito ay pagiging nakasentro sa sarili. 이걸 돌이키기 위해서 어려움이 왔어. Marating ang mga problema upang tayo ay ibalik ng Diyos. 답은 오직 그리스도. At ang tayong sagot, tanging si Kristo. 자, 이를 먼저 답을 내면서요. 첫 번째, 성도가 당하는 어려움 무엇입니까? Ano yung kahirapan ng isang mananampalataya? Number 1. 물론 이제 신앙 때문에 당하는 어려움도 있어요. Mayroong dahil sa pananampalataya mo, marap ka sa kapighatian o problema. 하나님 은혜 받지 못하고 인본주의 쓰다가 오는 어려움도 있어요. May kahirapan din na dahil ginamit mo yung katigasan ng ulo mo at hindi mo natanggap yung biyaya ng Diyos. 그러나 성도가 알지 못하면 당하는 어려움이 뭔가 이걸 잘 알아야 되죠. At dapat din nating malaman ano ba yung kahirapang dumarating sa isang mananampalataya dahil hindi niya alam yung isang mahalagang bagay. 가장 잘 알아야 되는 게 모든 사람 창세기 3장 문제, 이 원죄 문제, 그리고 유일한 해답 그리스도를 알아야 돼요. Genesis chapter 3, dapat na malaman natin ang pangunahing problema ng tao at ano yung tayong solusyon si Kristo. 이거 모르면 창세기 6장 이 네피림 시대가 와요. 그래 홍수 심판이 오고 방주 안에 들어와야 살아요. Sa Genesis chapter 6, dumating ang panahon ng Nephilim, ngunit sa pamamagitan ng arka, ando na ibinigay yung tipan ng Diyos. 방주 안에 있던 자들 노아의 후손들로 이제 퍼졌는데요. 그 중에 또 이 바벨탑을 쌓았잖아요. Mula sa mga pamilya ni Noe na nagaling doon sa arka, sila rin na nagtayo ng Tore ng Babel. 이때 하나님이 아브라함을 택하사 이제 아브라함에게 이 언약의 바톤이 주어져요. Dito'y pinili ng Diyos si Abraham at ibinigay sa kanya ang baton ng tipan. 그래서 아담에게 주어졌던 언약이 셋으로 이어지고 셋에 주어졌던 언약이 에녹에게 이어지고 에녹에게 주어졌던 언약이 무두살레를 또 무두살레를 통해 이제 노아를 통해 셈과 이제 아브라함에게 이렇게 연결되어져요. Makita natin na mula kay Seth, kay Enoch, kay Methuselah, ganun din kay Abraham at hanggang kay Lot ay ipinasa ito. 언약 붙들면요.
아브라함이 얼마나 강해졌냐. 나그네로 갔는데 가나안 땅에 4개국과 5개국이 이 전쟁에 이제 했는데 그때 롯이 그 전쟁에 이 소돔 쪽에 들어가 가지고 이제 포로로 잡혀가게 됐어요. Makita natin na gaano pinanghawakan ni Abraham ang tipan ng Diyos. Nagkaroon na labanan ng 4 na kaharian laban sa 5 at kabilang sa Sodom at Gomorra itong si Lot at naging bihag siya doon sa labanan na yon. 이 창세기 14장에 보면요. 아브라함이 조카 롯이 잡혀갔다는 얘기를 들으면서 이 가병 318명과 이제 몇 명을 더 보태가지고요. 이 쫓아가서 야간 작전에 성전에서 가는 그 군사들 전부 때려잡았어요. Sa Genesis chapter 14, makikita natin na mabalitaan ni Abraham na naging bihag ang kanyang pamangkin na si Lot, ay dinala niya ang kanyang mga nakahandang mandirigma mula sa kanyang tahanan at kanilang napagtagumpay makipaglaban dun sa mga bumihag sa kanya. 롯은 포로로 잡혀갔지만 아브라함은요. 언약 붙들고 하나님 바라봤는데 이렇게 큰 차이가 났어요. Ganun yung malaking pagkakaiba ni Lot na naging bihag sa digmaan na at si Abraham na umako sa tipan ng Diyos at ganito na nagtagumpay. 그 아브라함의 아들 이삭이 결혼하는데 셈의 후예인 저 하란에 사는 자기 동족에게 가서 이삭을 이렇게 결혼시켜야 한다고 이제 아브라함이 종을 보내지요. At makita natin na si Abraham ay nagkaroon ng anak na si Isaac at pang pumili mapapangasawa ay pinadala niya ang isa sa mga lingkod niya. 이 창세기 25장에 보면 이 아브라함의 종이 라반에게 그 당신의 친척 아브라함이 이린공 저린공하여 이렇게 하나님을 잘 섬기고 오직 그리스도 붙들고 이렇게 큰 이런 사람이 되었다고 이제 이 얘기를 하는 거예요. At yung lingkod nga nito ay sinabi kung gaanong wak sa tipan ng Diyos si Abraham at gaano siya pinagpala ng Diyos. 그래서 결혼을 이제 하고 리브가가 이삭의 아내가 되고 그 사이에서 에서와 야곱이 태어난 거죠. At si Rebecca nga ay napangasawa ni Isaac, nagkaroon sila ng anak na si Esau at si Jacob. 그러면서 이제 야곱이 이제 도망 겸 에가 쪽으로 가는 길에 베델에서 천국 보좌와 자기가 연결되어 있음을 이제 창세기 28장에 보면 나와요. Sa pagtakas ni Jacob, sa patungo daan doon sa kanyang mga kamag-anakan sa Bethel, doon niya nakita ang trono ng kalangitan. 자, 이처럼 그리스도를 구주로 모신 하나님의 언약의 자녀는요. 하나님의 축복의 자녀가 된 거예요. Ang anak ng ipan na nanghahaw kay Kristo ay isang pinagpalang anak ng Diyos. 이 메시지를 듣는 여러분은 예수 그리스도를 구주로 영접했기 때문에 이미 하나님의 전이요. 하나님의 베델이 됐어요. 하나님이 책임지십니다. At dahil kayo na nga ang mga anak ng Diyos na humawak sa tipan ng Panginoon, kayo mismo yung tahanan ng Diyos, kayo mismo yung Bethel. 이 사실을 모르고 세상 것 붙들고 빼라 하고 있으면요. 빼라에 당하는 거예요. Kung hindi mo to alam at ang bukang bibig mo lagi ay pera, ikaw ay magiging papahirapan ng pera. 찬물이 쓸 이유가 없어요. Dahil ilalim sariling kaisipan. 근데 인본주의를 많이 썼던 두 번째로 야곱이 당하는 어려움을 잘 보세요. O sariling katigasan ng ulo. Pangalawa, tignan natin yung paghihirap na naranasan ni Jacob. 결국 이제 엄마 치마 붙들고 이제 살았는데 부모를 떠나 이제 나그네가 된 거예요. Lagi siya nakadikit sa nanay niya noon, pero ngayon kailangan niya nang iwan yung tahanan niya at mamuhay na bilang isang dayuhan o estranghero. 쌍둥이 형 동생인데요. 쌍둥이 같은 배에서 같이 태어났는데 갈등이 있고 서로 죽이려고 그래요. At kahit na sila isang kambal, ngunit andun yung hidwaan sa kanila na halos magpatayan. 이리 살다 보니까요. 하필 만나도 이제 애삼촌 잘 만난 줄 알았더니 애삼촌은요. 야곱이 사기꾼 5단이면 애삼촌 라반은 사기꾼 9단이요. At pangatlo, akala niya na okay yung ugnayan nila ng kanyang tiyuhin, ngunit siya ay dinaya nito. 야곱에게 왜 이런 어려움을 하나님이 허락하셨어요? At yung mga kahirapan na to ay pinahintulot ng Diyos sa buhay ni Jacob. 오직 그리스도 붙들고 하나님이 함께하는 임마누엘, 하나님의 은혜를 받아야 하는 이유를 지금 깨닫게 하는 거예요. Upang maunawaan niya na ang dahilan ng mga ito ay panghawakan niya tayong si Kristo at maranasan ang pagpapala ng Emmanuel. 네, 야곱은 라반에게 쏘갔지요.
Kita natin na si Jacob ay dinaya ni Laban. 14년간 여러분 이제 계속 이 결혼 지참금으로요 일해 준 거예요. At 14 na taon ang kanyang pagtatrabahong ginawa. 14년 후에 이제 나도 내 이 재산이 있어야 이 자식들 먹여 살릴 것 아니요 하고 이제 임금을요 이렇게 계약을 해요. At makita natin na sa 14 na taon na ito ay patuloy na lumaki ang kanyang mga ari-ari. Ilang beses na bago ang kanyang mga sahod. 그래 이제 새끼가 잘 안 나올 것 얼룩달룩한 새끼는 나오기가 힘들다면 얼룩달룩한 새끼 나오면 내 것이기로 이렇게 결정하면요 얼룩달룩이 많이 나온 거예요. At nagkaroon sila ngayon ng usapin na ang lahat ng ipanganganak na walang batik ay mapupunta sa tiyuhin niya at ang mga may batik naman ay para sa kanya at napakarami nga nito. 라반은요 계속 이렇게 이 임금 조건을요 계속 바꾸고 또 바꾸고 번복을 했어요. At patuloy na dumami yung kanyang mga ari-arian, pamamahalaan. 쉽게 말하면 야곱은 막 일만 열심히 해주고 뭐 거지 될 뻔 봤는데 하나님이 야곱을 붙들어 주셨어요. 야곱이 그 상황에서 큰 부자가 됐어요. Makita natin dun sa kabila ng kanyang paggawa, pinagpala siya ng Diyos at naging mayaman siya, maraming ari-arian. 여러분 성도가 하나님의 자녀가 실패를 한다. 단순히 보아서는 안 돼요. Ang isang anak ng Diyos o isang mananampalataya, wag lang natin magaan o bahagyang tignan lang yung pagkabigo. 여러분 지금 여러 가지 이런저런 일도 어렵습니까? Meron ba kayong mga kahirapan sa ganitong bahagi? 빨리 없애세요. 인본주의, 불신앙, 염려, 속임수 뭐 이런 것 빨리 깨닫고 없애고요. 오직 그리스도 붙들고 하나님께 관심을 집중하세요. Mabilis nyo nang maunawaan na alisin nyo na yung inyong humanismo, yung kawalang pananampalataya, mga alalahanin, pandaraya, at pangawakan nyo na tayong si Kristo, tumuon kayo sa Kanya. 아니 내 선교 현지에서 교회 자립도 안 되지 신학교도 자립이 안 되지 그래서 자립하려고 애쓰다가 얼마나 어려움을 당했는지 여러분 아시잖아요. Tulad na alam nyo gano'ng yung paghihirap na pinagdaanan natin dahil nga hindi self-sufficient yung mga church natin, gano'n din yung seminary, kaya ginawa natin yung mga paraan. 그러나 이 코로나 이후에요. 이제 전부 내려놓고 주님만 바라봤더니 모든 어려움을 주님이 깨끗이 해결하셨어요. Pero binaba natin ang lahat ng ito pagkatapos ng pandemic at ang Panginoon na siya nagsaayos ng lahat. 그래서 세 번째로 하나님은요. 야곱의 미래를 두고 이런 어려움을 허락하신 거예요. Pangatlo, pinahintulot ng Diyos ang mga kahirapan kay Jacob para sa kanyang kinabukasan. 야곱에게 기도하게 하신 게 이게 하나님의 은혜지요. Biyaya ng Diyos na si Jacob ay nanalangin. 나도 코로나로 한국 들어와서요. 집이 없어요. 홈레스 상태에서 하나님께 기도하고 있었는데 그게 하나님의 은혜였습니다. Nang pandemya, pag uwi ko rin ng Korea, wala akong sariling tahanan, ngunit ang Panginoon na siya nagsaayos ng lahat. 야곱이 그 어려움 속에서요. 이제 이 아내들을 통해 이제 자식들을 많이 얻었어요. 그게 하나님의 뜻을 이루는 12지파가 되는 거예요. Doon nga sa pinagdaanan ni Jacob, doon din nabuo yung kanyang mga anak at ito yung naging 12 lipi. 모든 어려움은 하나님께 집중할 수 있도록 하나님께 관심을 고정시킬 수 있도록 하나님이 주시는 허용하신 내용이라는 것을 아시기를 바랍니다. Okay, alamin natin na pinahintulot ng Diyos yung mga kahirapan sa atin upang ituon natin yung ating pansin tanging sa Panginoon. Mag-focus tayo sa Kanya. 그렇다면 여러분 이 메시지를 여러분에게 적용시켜 보세요. Ating aplikasyon ng mensahe na ito, 여러분 삶에 하나님이 함께 하시는가? 아니면 어려움이 계속되는가? sa buhay natin, nararanasan ba natin tunay na kasama natin ng Diyos o patuloy na mga kahirapan lang ang nararanasan natin? 하나님이 함께 하시는 것도 하나님의 손이요. 어려움이 있는 것 같지만 그것도 하나님의 손입니다. Ang maranasan kasama mo ang Panginoon, ganun din maranasan ng mga kahirapan, kapwa ito nasa kamay ng Diyos. 하나님이 주관하세요. Ang Diyos ang siyang may kontrol ng lahat. 하나님이 우주 만물을 창조하셨어요. Ang Diyos ang lumikha sa langit at sa lupa. 모든 히스토리는 하나님의 스토리예요. At ang buong kasaysayan ay storya patungkol sa Panginoon. 그럼 나는 하나님께 집중하면 되는 거예요. Kaya dapat lang akong tumuon sa Diyos. 그럼 결론에 처음에는 천대받은 것 같으나 레아는요 기도의 사람이었어요. At sa ating konklusyon,
Noon makikita natin na si Leah ay gano'n ang kalagayan, ngunit siya ay naging mapanalanginin. 레아를 통해서 하나님은요, 레이, 제사장 가문의 레이, 그리고 이 그리스도의 계보가 될 유다를 낳게 하셨어요. Nakita natin na sa pamamagitan ni Leah na inaayawan ng asawa niya, pinanganak si Levi na pinagmula ng pamilya ng mga saserdote at si Huda na siyang naging angka ni Kristo. 인간적인 관점에서는 레아가 아닌 라헬의 태에서 나는 게 맞겠지만 하나님은요, 천대받은 이 레아를 긍휼히 여기셨던 거예요. Makikita natin na sa pananaw natin, mas tama kung si Raquel ang pinagmula nito, ngunit andun yung habag ng Diyos kay Leah. 우리 또한 마찬가지예요. Ganun din sa atin ngayon. 뭐 사랑받을 만한 자격이 사실 저나 여러분이나 없는 사람들이. Sa katotohanan, ay hindi tayo karapat-dapat na mahalin. 그러나 이런 우리를요, 하나님이 긍휼로 사랑으로 덮으시고 예수 믿게 하시고 자녀 삼으셨어요. Ngayon pa man, tayo binalot ng habag ng pag-ibig ng Diyos at dahil dito nanampalataya tayo kay Yesu Kristo at naging mga anak ng Diyos. 이게 놀라운 은혜입니다. At gaano ito manghamanghang biyaya ng Diyos. 그래서 우리는 정말 레아를 통해서 성숙한 사랑을 좀 배울 수 있게 되기를 바랍니다. Matutunan natin yung matured na pag-ibig sa pamagitan ng buhay ni Leah. 레아가 낳은 아이들 이 이름 지어주는 그 이름 내용마다 보면요, 하나님의 언약 붙든 여자가 분명해요. At sa pagbigay pa lang niya ng pangalan sa kanyang mga anak, andun yung paghawak niya sa mga pangako sa tipan ng Diyos. 자기에게 와 있는 여러 가지 문제 갈등으로 싸우지 않고 라헬을 불러서 언니한테 너 그러면 돼? 싸우지 않았어요. Makita natin na sa kabila ng mga conflict, mga problema, wala naging pagtatalo maging sa pagitan ni Raquel at ni Leah. 모든 문제를 하나님께 가지고 나아가서 응답을 받았어요. Ang lahat ay dinala sa Panginoon at tumanggap na sagot. 말씀을 마치면서요, 인생의 만약이라는 말은 무의미한 말입니다. Dito sa buhay ng tao, makikita natin mayroong salita na walang kabuluhan. Ito yung paano kung. 만약 야곱이 라반의 두 번째 제안, 라헬을 말고요, 어찌됐건 레아를 아내로 맞았으니까 그럼 나 레아로 만족하고 그냥 살겠습니다. 그랬으면 분란은 많이 없었을 거예요. Paano kaya kung si Jacob, tinanggap na lang niya yung sinabi ni Laban na yung panganay na anak na lang na si Leah ang gawin niyang asawa niya. 하나님이 정하신 법은요, 아담과 하와 1대1이에요. Makikita natin na si Adan at si Eva na ginawa ng Panginoon, sila'y magkatuwang. 근데 Sila 야곱은 isa, 어찌 하다 보니까 1대4가 됐어요. isa para sa isa, ngunit si Jacob ay hindi. 레아와 이 라헬을 통해서 마음이 갈라진 이 형제들 간의 분쟁은요, 계속 이어졌어요. Yung hidwaan sa pagitan ng magkapatid hanggang kay Raquel at kay Leah ay nangyari. 물론 하나님께서는 그것들을 이용하시면서 나중에 이제 요셉을 애굽의 노예로 가게도 하시고 뭐 하나님의 일은 그대로 이루어져요. At naging sa mga pangyayari din sa buhay ni Jose ay gano'n na naganap ang mga ito. 그러나 이 야곱은요, 내가 전 130여 세를 살았으나 바로 앞에 산 이야기예요. 험악한 세월을 살았나이다 하고 말을 할 수밖에 없었던 거예요. Dumating ang panahon na humarap si Jacob kay Faraon, ay sinabi nga niya, nagtanongin yung edad niya na may 130 taon na mga kahirapan ng aking ginugol sa aking buhay. 우리 각 사람에게 허락하신 자유의지를 가지고 마음대로 하는 것 같아도 하나님은요, 그것을 통해서도 하나님의 계획을 이뤄 나가세요. At tila tayo man na nagdidesisyon dahil sa sariling pagpapasya na binigay ng Panginoon sa atin, ngunit maging ang mga ito ay nangyari sa kapahintulutan ng Diyos. 여러분 결론 내세요. 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 우리 인류 구원을 위해서 운행하신다. Pero kayo ng konklusyon, para sa pagliligtas ng tao, pinaiikot ng Diyos ang mundo. 각 사람이 이 정해진 시대와 지역을 이 지역에서 인생을 사는데 그것은 구원받을 수 있는 유일무이한 기회로 주어진 것이다. Yung natatanging pagkakataon ay binigay habang buhay ang tao para tumanggap ng kaligtasan. 그러면 우리의 관심을 이 하나님의 구원에 관심을 딱 집중하고
이 구원받은 저와 여러분의 삶은 이제 이 구원 사역의 동력자로 쓰임받는 거예요. Kung gayon, dapat yung focus ng atensyon natin nasa gawain ng Panginoon na pagliligtas at ito yung maging buhay natin. 언약의 사람, 기도의 사람, 찬양의 사람, 감사의 사람이 되시기를 바랍니다. Nawa tayo maging tauhan ng tipan ng Diyos, ng pananalangin, ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos. 그래서 선교의 사람, 후대 살릴 사람으로 귀 쓰임받게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, dakila na magamit kayo para sa pagmimisyon at sa pagtatatag ng mga susunod na henerasyon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 진심으로 감사합니다. Aming Diyos Ama, tunay kami na nagpapasalamat. 언약 붙던 야곱이 그 어떤 상황에도 인본주의 쓸 일이 없었음을 고백하지 않을 수 없습니다. At wala po kaming magawa kundi pahayag namin na sa kabilang mga naranasan ni Jacob, minsan doon pinairal yung katigasan ng ulo. 구원받은 저희도 이제는 그 어떤 상황에서도 인본주의 쓰지 않게 하옵소서. Kami ng mga mananampalataya, tulungan po kami na huwag naming gamitin ang sarili naming paraan o lakas na lutasin ang mga usapin sa aming buhay. 절대로 세상에 관심 뺏기지 않게 하시고 우리의 모든 관심을 아버지 하나님께 집중할 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Kaya mo hindi kami mahulog sa mga bagay sa mundo na ito, ngunit i-fix namin na aming pag-iisip sa aming Diyos Ama. 그래서 억지로 쓰임받는 것이 아니라 정말 하나님의 귀한 동력자로 감사함으로 쓰임받을 수 있는 저희들 되게 하옵소서. Hayaan mo po na hindi sapilitan, kundi tunay na kami ay may kagalakan na maging kamanggagawa ninyo sa inyong gawain. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.